Kamusta kayo? Meron ulit akong i-review na unit. Ibig na rin sa title, Xperia ulit yung i-review ko ngayon. So, ito siya. Xperia 1 Mark II, nirelease noong 2020. Bali, binili ko to sa may Millennials Gadget sa may Farmers Cubao. Story time muna. Bali, taga Cavite ako. Tapos, imbis na pinaship ko, pinundan ko talaga sa mismong store nila sa may Cubao. Bali, noong time na yun, doon pa sila sa lumang store nila sa bandang taas. Di ko lang alam kung saan yung bago nila, pero parang lumipat na ata sila. Yung time na binili ko to is parang new deliver pa lang sa kanila. Kaya pwede ka pang mamili ng unit. Yung time na yun, merong black tapos white. So, ayun, bumili ako ng makinis na unit. So, binili ko to ng 8,500 sa kanila, sa Millennials Gadget. So, sa ngayon, unit walkthrough muna tayo. Tanggalin ko lang sa case. Ayan, so bali ito siya. Ayan, umpisahan natin sa sides. Bali, Xperia 1 Mark II. Kung yung ka-visible, meron siyang volume rocker dito. Tapos, fingerprint scanner. Side fingerprint scanner. Tapos, camera button sa may right side niya. Dito naman sa left. Ayan, bali, meron lang ditong toolless na SIM card slot. So, di mo na siya kailangan ng panundot para matanggal yung SIM card niya. Kahit kuko lang, pwede na siyang matanggal. Sunod sa ilalim, ito yung charging port niya. Tapos, microphone. Then, wala na. Sa top naman, headphone jack niya, 3.5mm. Meron pa rin siyang headphone jack. Tapos, active noise cancellation mic. Sa front naman, nandito yung screen. Tapos yung front camera. Tapos yung front firing stereo speakers niya. Ito yun sa magkabilang side. Sa likod, nandito yung triple camera setup niya. Tapos yung flash. Tapos yung color sensor. Yung white dito nakatabi ng flash. Tapos sa gitna yung branding. Yan kung visible. Ayan, branding, Sony. Itong unit na to is Japan variant. So, meron tayong network branding dito sa may ilalim. Docomo siya. Bali, Docomo variant siya. Tapos yung pinaka an extra branding niya. Ito yung Xperia. Balik tayo sa harapan. Yan. So, ito dito sa harapan. Yan, ito yung screen niya. Bali, meron siyang 6.5 inch OLED display, 60Hz refresh rate, tapos obstruction free. So, bali wala siyang notch, wala din siyang punch hole. Bali, sa lahat ng smartphone ngayon, Sony pa lang yung nag-release ng 4K display sa market. Nagbago lang to nung Xperia 1 Mark 6 kasi bumalik sila sa may FHD na resolution. So, in terms of screen, very sharp siya. As in, kasi meron siyang 643 pixel per inch display. Tapos yung working aspect ratio niya is 21:9. So, ang haba niya. Yun, di nga siya magkasya dito sa may frame ng camera ng ginagamit ko. Kasi pag kailangan ko siyang ilayo masyado kasi hindi siya kasya sa may camera.
Pag ganito, ayan, di na talaga siya kita. So, kailangan ko siyang ilayo. Kasi, ang haba niya talaga. Tapos, ang tawag dito sa ratio ni Sony is cinema wide. Cinema wide yung tawag ni Sony. Bali, kagandahan dito sa form factor ni Xperia 1 Mark II is narrow siya. So, maganda siya hawakan one-handed. Tsaka, dahil mataas yung aspect ratio niya, kagandahan doon, ano siya, yung scrolling niya is maganda. Kumbaga, mas marami kang mababasang content. Diba? Lalo na sa X, yan, marami kang mababasang content. Tapos, ang kagandahan pa dito, kay Xperia 1 Mark II is 10-bit display na siya. So, bali, kaya niya mag-display ng up to 1 billion colors. So, maganda yon kasi wala siyang banding na makikita. So, bali, yung gradient and transition ng color is magiging mas smooth. So, pag masataas yung color nung mas maraming color yung display, yan, mas less yung banding. Mas smooth yung transition ng colors. Lalo na pag nanood ka ng video or nag-review ka ng pictures. Ayan. In terms of drawbacks naman sa screen, ang ayoko dito kay Xperia 1 Mark II is yung reachability. As in, ang hirap niyang i-reach, lalo na dito sa may top part, nakaka-strain ng kamay. Lalo na pag ito yung navigation button, tapos pag mag-open notification panel. So, ayun, mahirap siya abutin. Ayan. Next natin na drawback niya is yung resolution niya. Kasi sa Xperia 1 Mark II, hindi ka makakapili ng resolution ng screen niya. So, by default, naka FHD plus resolution lang siya. So, bali 1096 yung standard na resolution niya. Pag nag-view ka lang ng videos or ng pictures, saka lang siya nagiging 4K display. So, bali yung pagka 4K niya is crop. So, bali ang height lang yung 4K. Bali, yung pinaka-height, yung pinaka-dito niya is 3.8 something. Tapos dito na is 1.7. Kasi pag 4K, 2.4 something yung pinaka-width niya. Pero in terms of yun, sa haba naman, pang 4K naman yung height niya. Isa pa sa di ko nagustuhan sa screen ng Xperia 1 Mark II is yung brightness. Mahina siya pagdating ng umaga, tapos pag labas mo na, kailangan mataas yung brightness o kaya kinocoveran mo yung screen parang ganito para makita mo lang yung content niya kasi masyadong mahina yung brightness ni Xperia 1 Mark II. Sa sound quality naman, meron tong speaker. So, front firing stereo speaker. So, bali, same with Xperia Z4 na review ko last time. Yung speaker niya is sa harap yung pagbuga ng sounds nito. Kung familiar kayo sa Xperia 1, yung setup nun is parang hybrid
hybrid na downfiring kasi yung pinaka main speaker niya is nandito sa ilalim. Pero nung dito kay Mark II, binalik siya into front firing stereo speaker. Si Xperia 1 Mark II, yan. Yan, may Dolby Atmos na siya. So, actually, gamit ko to, hindi naman din ganun kaganda yung tunog. So, yun. Hindi talaga ako nagandahan sa sound quality niya. Okay lang naman. Actually, ewan ko, hindi ako nagandahan sa speaker niya by default. So, kaya makita nyo to is naka-custom. Kasi ako nagtimpla nung equalizer. Ayan. Ayan, naka-custom kasi ako nagtimpla nung sound quality niya, sound output. In terms of loudness, very low, very low. Oh, yun, ganun siya. Medyo mahina. Tapos, pag high volume na, mananotice mo na yung distortion. So, i-testing natin yung speaker para na din mas ma-experience nyo. Open tayo YouTube. Ayan, so far wala namang weird sa search history ko. Tingnan natin. NCS. Ayan, try natin to. Holding out your hand for me to go. Wasn't scared to see you, always knew it in my bones. The soul that you was bound to take me home. You said you don't know me well, but I'm your angel, and why you don't be close if you come on me just behind you. You're not on the list, but I can get you inside. Use your mind, listen to my voices and guide you. Give yourself over, yeah, you don't wanna fight. If you do, I'm gonna. So, yun. Yun yung speaker test natin. Sa cameras naman, ayan. Bali, meron siyang triple 12 camera setup. Itong nasa gitna, itong maliit na to, ito yung time of flight para to sa portrait shots. Sa mga new model, wala na time of flight. Pero dito kay Xperia 1 Mark II, meron pa din tayong time of flight or TOF. Bali, dito sa camera niya, meron niyang Zeiss lens coating. So, hindi ko alam kung all setup ba itong merong Zeiss lens coating. Pero sa main camera, meron yan panigurado. Sa camera naman, sa cellphone kasi, pag sa camera, hindi talaga ako ganun karunong. To be fair, di talaga marunong pag sa camera. Actually, ang gusto ko sa picture is hindi ganun ka-contrasty. Natural lang. Medyo lang, slight saturated. Din mas prefer ko sa picture. So, si Xperia 1 Mark II, yung point and shoot niya, hindi ganun din kaganda. Kasi, ang bentahe talaga nito is yung manual niya. By default, meron tong
By default, madami tong camera apps. Meron tong basic camera. Ito yun. Tapos, Photography Pro, Photo Pro. Ito yung pang manual. Yan. Yan. Para siyang alpha yung user interface niya. Kaya, mas matitimpla mo yung settings niya. Ito hindi ko na to i-test. Marami na rin namang YouTube videos regarding dito. So, ayan. Tapos, Cinema Pro. Cinema Pro, ito naman yung pang video. Set camera for video. Ito mo di ko ginagamit. Ngayon pala lumabas yung settings. Ayan. So, ayan. Parang Cine Alta. Yan, Cine Alta yung user interface niya. So, overall, meron siyang 3 camera apps. Basic, Photo Pro, tapos Cinema Pro. So, medyo nakakalit lang sa umpisa. Pero, pag nagamit mo na siguro yan, basic na siguro yan. So, baka maglagay ng attach sample ng pictures dito sa video. So, check nyo lang siguro. And in terms of camera quality, pag well lit naman yung areas, maganda naman si Xperia 1 Mark II. Pero pagdating ng low light, ayun, medyo sablay na siya kasi yung noise reduction niya aggressive. Nagiging soft na yung edges ng picture sa software naman, si Xperia 1 Mark II, same with previous Xperia, almost stock Android na siya. Besides sa few Sony apps, makakonsider mo na siyang stock Android. So, dito kay Xperia 1 Mark II, mapapansin mo yung pag-cut down ni Sony sa pag-develop ng apps. Wala na yung mga authentic Xperia experience. Wala na yung album, tapos yung live flag, etc. Bali, si Xperia 1 Mark II, ang last update niya is yung Android 12. So, bali, kung 2025 na ngayon at naka-beta na Android 16, yan, sa bali, almost 4 years na siyang non-updated, no? Bali, si Xperia 1 Mark II, yung sabi ko is Japan variant. So, ang dami niyang Japan apps. So, ang ginawa ko, dinebloat ko. Tinanggal ko lahat ng Japan apps. Pati yung mga network na apps, tinanggal ko din. So, halos, almost, pati dito sa settings menu, madami yung network branding na settings. So, dinebloat ko din. So, ganito itsura niya pag hindi siya naka-debloat. Saan na ba yun? Ayun. Yan, multiple users. Tapos, add yes.
Ayan, bahala na intindihin. Okay, next. Ayan. So, ayan. Ang dami niyang bloatware. Pag stock firmware, dami ng Japan apps. Hanapin ko lang yung settings. Ayan, experience. So, ito yung ayan, dami niya Japan apps pag naka-stock firmware and sari-sari. So, kailangan mo siyang i-develop. Tapos dito sa settings, may iba pang mga menu. Ayan, Docomo Service Cloud. So, nung dineboot ko siya, nawala naman na siya. So, hindi mo kailangan mag-flash ng firmware ng ibang firmware. Pwede naman siyang i-develop. Ang kailangan mo lang actually Android para i-develop. Hindi mo na kailangan ng PC. So, balik ko siya sa main user. Yun. Ang ayoko lang dito is wala siyang double tap to sleep. Yan, wala siyang double tap to sleep. So, nag-install ako ng app para pwede siya mag-lock ng screen as shortcut. Sanay kasi ako mayroong double tap to sleep. Ayan. In terms of performance, ang Xperia 1 Mark II is mayroong Snapdragon 865. So, very capable pa rin naman yung chipset na yun. Actually, dahil stock Android ang si Xperia 1 Mark II, wala siya masyadong bloats. Hindi siya ganun kabigat na interface, kaya smooth talaga yung operation niya. Ayan, never ko na-experience yung lag. Yan, force close. Yun, hindi ko na-experience yun. Bali, ito is meron tong 8GB RAM natin, 8GB RAM. Ayan, so yung free niya almost kalahati. Marami na naka-open na apps yan sa background. Ayan. So, dami mo pang bakandeng RAM na magagamit. Kasi minimal lang talaga yung bloatware ni Xperia 1 Mark II. Sa thermals naman, mabilis siya mag-init. Di naman mainit pero mararamdaman mo talaga yung warmness niya. Dahil itong si Xperia 1 Mark II is running Android 12, lahat ng apps is almost compatible pa kay Xperia 1 Mark II. So, wala kang magiging issue sa apps. Ang di ko lang na-try is yung mga banking apps tsaka yung GCash kasi di ko kasi ito naging main phone. Mostly is pang media consumption ko lang talaga itong 6 Xperia 1 Mark II. Ayan, as a Japan variant, ang downside nito is yung una nga is yung bloatware. Tapos yung bootloader, hindi siya na-unlock. So, hindi ka makapag-install tayo ng custom firmware. So, ayun, hindi ka makakapag-custom ROM. Bukod doon is yung signal. Yung signal niya is hindi ganun ka-reliable. Minsan malakas, minsan mahina. In terms naman sa
sa signal niya, lalo na pag nasa Maynila ako, palagi siyang mahina. Mostly 2 bar, 3 bar, ganun. Pero pag dito naman ako sa Cavite, malakas naman siya. Isa pa sa downside niya is, wala siyang 5G. So, hindi na gana yung 5G dito sa Pilipinas. Yan. Bali, last concern natin is yung battery. Si Xperia 1 Mark II, meron siyang 4,000 mAh battery. So, for 2025, na kaya niya pa naman makipagsabayan yan, sa battery. Basta light user ka lang. Ganyan. Text, ganyan. Text, call, video. Pero pag sa games, ayan, dun na talaga siya mag-drain masyado. So, ito, si Xperia 1 Mark II, madami itong battery. Ayan, ito yung meron ngayon sa mga bagong cellphone itong battery care. Nilimit yung charging pag na-reach mo na yung certain threshold. Katulad na to, 80% yung limit ko. So, dito, may kita mo yan dito kay Aki Battery for 80% yung nagiging charge niya. Screen on time nito, karimitan, 3 to 5 hours talaga. Depende rin talaga sa gamit. Ito kasi Xperia 1 Mark II, bihila ko na lang talaga din ito magamit. Example nito, ayun, ito. 4 days, 5 hours siyang nakatambay. Tapos meron siyang 1 hour and 55 minutes na screen on time. So, yun, almost 1 week ko siyang ito na nagamit or hindi nagamit. Yun. Tapos sumunod, ito yung sa taas. And 7 days and 15 hours. Tapos meron lang siyang 37 minutes na screen on time. That is from 99% to 24%. Tapos ito pa isa, 6 days and 21 hours. Meron lang siya 1 hour and 15 minutes screen on time. Ito siguro pinaka-heavy use na ginawa ko dito. So, hindi ko makita. Ayun, so pansin mo ang haba ng usage ko dito, puro days. Kasi, minsan ko lang talaga din siya magamit. Mostly media consumption. Tsaka nung pumunta ko sa province, ginamit ko to at ang pang movie marathon. Ginamit ko pang nood ng Harry Potter series. Kasi maganda kasi talaga yung yung ratio niya. Bagay siya dun sa Harry Potter na 21/9 yung ratio. So, buong buo yung screen. So, ayan. Bali, ayan. Hindi ko pala nasabi, si Xperia 1 Mark II is IP67 and IP638 certified siya. So, pwede siya mabasa sa ulan. Actually, natest ko na to na mabasa sa ulan. So far, okay naman siya. And isa lang isabihin nun, hindi refurbish yung unit na binibili sa Millennials Gadget. At least, ito si Xperia 1 Mark II, hindi siya refurbish ko nabili. So, final check. Ayan. Pag may question kayo, ayan, comment nyo lang sa comment section. That's it.
Bye!